squash, from squash, not eggplant. Eggplant has a small flower. It's a squash flower. Slice mo na ito, boy. Paki. Naiimpis lang. May oras na. Ano? Bait talaga ni Bugoy. Ugoy-ugoy. Yeah. Send me flower nga here. You send me flower here. Dito ah. Ito. Yan Wait. Oh, mama. Oh, pang professional daw ang pangliba niya. Ay, master chapter. Ay, master kitchen. Ba yun? Tama ba? Oh. Alam kong mali na
And there is something left in my head, and I won't forget the way you kissing, the feeling so strong. So any request, guys, you can request one rose, one request. Yeah, so you can hear my beautiful voice. Kapag binigyan ka ng emoji dyan. Oh my God, sunog na talaga. Sabi ko sa'yo, bantayan mo talaga. Ay, lumabas na siya. Oh, bakit? Nagpalag pala sila. Ang nilat nila. Yung ganisa. Wait nga, wait. Gidigising ka takin. Nagsyungak ni Bugoy kung nakakitaon mo. Mga tara kayo. Waray na dito yun. Tawawal po. Pila kung ungot ka. Paak. Dakay para-wara. Pangurungkat san bakla. Muten word. Nagpudot ti darak kanya. Pigam, uminom ka ta ice beer. Pudot ti darak kanya nga bakla. Stus. Amo ate, basta makikita ka, makaungo ka. No, kasi inyo mo na ni Boboy ko. Moten word. Ano tawag din din? Bugam datan akar ni. Ura agi. Basta pag nalaman din, hindi mo alam kung saan mo gagamitin na salitang Ngek. Sa comment talaga La, be. Bugoy, bugwa mo na. Huwag ka magnakaw ng salita sa comment. Daga, sayang yung apoy o. Nagbayag ni Bugoy. Ikom datan ani, datam. Wakar ni bugwam. Nagkapoy ni Bugoy. Hugasan mo, kunin mo, tas ganun mo. Yeah, you can request her. One request, one rose. No rose, no request, okay? Sige po. Ganyan. But let's need you mute because Or iwain. CPR. No, iwain mo. Tagtarin mo. Okay lang. Parehas lang yun. Ang paborito kong anak. Kananan ay. Ayan, nagluto ng kanin na amoy sunod. Dito. Sabi ko kasi bantayin niya. Hindi Ba- pala tigan niya ako Bumasa na. talaga ta tiger. Ano? Pagparabaw. Ano kaya kasi feeling niyo kasi ngatan ko basa noktikwanon. Sabay tingin ni Papa. When you say nothing. Sakay mo lang anak ko.
Yan nga, may salata ni Harji nga to. Adda ni Sir. Adda ni Boss. Hindi na ti assistant na tatay dito. Danto tiko ano adata. Sabi niya, ngayon dahil ito hindi na nakababay mo ito nga. Look. Yun. So I get
so strong, were lasting for so long, but I'm not the man your heart is missing.